Shoutout pala sa contractor na gumawa dito. Dito yung disgrasya na bata nakaraang gabi. Hindi kasi visible yung reflector nila sa sa kalsada. Dito yun. Tignan nyo guys, nasa gitna yung pero ngayon nilagyan na nila ng road sign. Punta ako ng Panay, pista pa ngayon dito. Let's go guys. Hello mga langga.
moments later. Ah.